butangan. Walang wifi yun. Hindi nagali, matuon. Hindi na usikan pang budget. Tatlogan kita. Di tama ka laban. Marami na picture dyan. Video ko ang dalan. Mga shortcut. Ang basura sa Mandoria o garbage. Hindi ba yan dampi? Ayaw yun rin? Ako namin mo? Basurahan. Oh my gosh. Hindi ko muna. Okay, mountain. Ito. Sige. Ay, ang ganda ng kalsada. Bagong gawa. Para ka lang nangangabayo. Wala. Baka lang kinakabayo. Maasay. Intersection. Mohon, Uton, Tigbawan. Mo dyan, nandun kay kasta mga nagbibagkira. Dyan naman.
Ay, may ano na, oh. Sigurado. Oo. Bakal na. Ay na, mga palayan. Puro na ito mga building. Business establishment. China shipping. We are now approaching Vista Mall. Wala pa po masyadong customer kasi mga kabahayan dito masyado. Dapat meron kang sasakyan. Dapat makapunta ka din. Pero din, mga minita, nalipid lang. Pwede ka mall, Manic Billiard. Yung Manic Billiard na dali. Ito ang Vista Mall. Vista Mall is dito. Ayan ang mga minivan. Pwede ka kaya. Yun. Ay, dami din ang mga puno. Tinanong ba yan, darling? Dami ang mga puno. Another intersection. This is the Alyusan Terminal. Alyusan Terminal. Ito ang minivan. Pwede mo nga parahan ng bus na yun. Ang patay, huwag kanina ka. Wala lang. Aircon para. Na ano lang. Gusto ko sumakay dyan. Pari baloka, taway. Sao ka na dito kung sige. Pantayan mo na rin. Ay, kataway. Dati nga lang, mga 10 minutes pa lang. Tara. Mga 9 minutes na. 10 Nine? minutes pa lang. Nine? Oo, 9. Ha? Dati ka, halin doon sa, ano, pagligong sa ang sabi niya. Saan naman tayo? Nainip ka kanina agad. Basta. Sooner, puro na ito subdivisions. Wala na tayong palaya. Ay na po kaya ng Ilonggo. Parang parehas lang din sa ginhalina namon sa Cavite. Puro na subdivision. Oo. Centrovert. Kanya-kanya pala sila paggawa sa balay. Oo. May nabili na ako. Parang sinadyaman yun na matungtong ka. Makain yung sa kabayo para bago.
Ang ulo. Iya. Ayan, ano lang kami din. 11 minutes ang bilya. Para makalusot din. Salamat sa mga makabagong kalsad. Although sa medyo sablay ang kalidad ng mga ginawang kalsad. City Mall. Hindi na ang mga bat atau galing ito batal ko. Yan lara. Yan ka lang ano yung magpawe may aribalo gabilya ka. Oo. Ito mingi nito kaya gani ko mapa digasan ta pabiya. Digasan ta sakay. Sakay lang digya. Diyan mo lang dulong. Halin man yan sa bilya. Yan aribalo ka ni banwa. Saan ba? Yan ang mga dulong. Ate tagali diya. Direkta sa langit. Ito na. Kasan sabi may kuan nga para marketing. Terus prinsan sa sunan.